Welcome to Sinuglaw. Welcome my vlog. Welcome my vlog. Dati pong pa yan eh. Murang tayo Ano yan ay? Kunti umay. murang mga Arabo. Palaway yun kung sir ba? Ah, yan langit. Pakano ng matawa na, kanang ako naman kinagdaw ko nila. Sinaglaw. Sinaglaw ha? Sinaglaw ni. Nangan i-mix nyo ng tudo para maging masarap at maitos. Itos-itos. Baik tadi kameraman ay. Agak kang utan ay. Lagi na to vlog iguan mo to. Namutoy ka na something. Tago. Tara, pas mahal tara pungot dari gawal oy. Nay na puno. Yang mana ta? Kanina na kung ano? Sit up. Lapay. Sige, agaw sa mga Biar pinusing rin, anday na mag-play. Siya nga ito, pwede ito. Greet mo dia. Hello guys. Punta kayo nyo sa mga vloggers. Like and share for my Boys. Tapos din sa naman ng busing. Sponsor. Busing na mo daw. Luto meron. Tawag ka ni boss. Sinuglaw na Ricky. Sinuglaw ni Ricky Piril. Lupa niya magkikilaw. Terus jawat ang isda usa. Dia harus nandang. Dia ada bisa. Puro may ulit dito. Berarti kan mga Hindi ako lang gibilan. dagang ito kil. Supa tuwa kilaw. Ikaw may ta. Ano mo tatay doon nila? Patay. Kuha ko sa Okay, guys, ay tingnan natin guys. Ang duol ya. Ako pa bayad eh. Ano bili ko? Tapos na nisip niya. 1/4 sobra. 1/4 kilo masuk lah. Kila may kilo nila. Ano na mo si cinta na. Sobra yan ka bro. Dato dito pinta. Kung sinto cinta, Yan naman pantay dito. nanti singko lagi. Tantay ba ka to? Resell ba nga kalon? Ito, ay na tayo kung bisan tiga ko lang ni kilo. 1/4 o 2 gramo. 2 gramo na 1/4 niya, taas nga. Na anak, support niya dahil gamay. Gramo na. Tanah terus cinta na. Nanti singko.
Kanang sana ng binto. Lahat ay padung dari. Mga pagpal. Okay. Tidak, huwag tumasapot. Pero sa virgin kana ano mo. Huwag juga patunong gapon ang irong gapon. Awas ng galong tinanan. Igo ang buwak. Kaya lagi kaigo lagi to katulog yung sexy cute. Talo. Ah grabe hero. Bangag. Saan na to? Halo, may kupot-kupot. Pwede rin din mo ba? Balihon. Ako nang saan? yung higda. Putin mo. Ang unano, hindi ko sa panang kamubo. Sa mahigda mo, abot nga mo na. Porn kay search Diba, ko na. ikaw may makayari. Hindi. Patong. Ganang Bob, nakana pagkataas ah. unano ba? Sa. Ang laki mo yung patara, yung unano grabe ba grade. Okay ra kayo, makauyaw ka kunano na Amerikana lang. Ah, okay na kayo eh. Pag may gamay man yung unano dako may bilat man ang magaguwang po dahil kaya kita kadako po na nila. Hindi siya kumukaya tayo. May lang sila. May lagay, pero mo rin bilang. Kanang Amerikana nga unano, na kwartahan kayo. Bahala lagi na unano na lagi. Oo. Diyan mo sama. Ha? Hindi, akong punan. Oh, may original. Si mahal ipuli ba mahal? Ano, si mahal ano? Perti ng kwartahan na. Ang uyab niya kay Batanon. Wapo ba kayo? Uyab niya na prang-prang bagay sila nam sila kanang kuat. Oh, prang-prang gwapo ba kayo Batanon pa napasabang nga 20 kapil. Na kana ko sumal perti ng guwang ana. Sila ni dan mahal. Gilas puro na yung kanay. Si mahal kay mura na magspinta na mahal. Okay. 40. Okay, kabot pagkukuha ng god. Mura 40 na nay. 40 na nay. Sikat man sa una sa showbiz ni Chris Aquino. Kaya 40 tayo Kay ko. kita mo ko na ako sa kanang kuan ko salida na ako pila pa ko idan karon bensay sa gugo. Perti ng guwang ana, 50 na lagi na 40. Sila na ni ko na ni bung